Hello mga guys, dito ako sa bukana ng Lechon Municipality. Ito mga guys, yung karto nila. Gawang kawayan at saka yung baon ng niyog. Ayan, welcome visitors. Ang ganda. Ang ganda ng pagkagawa. Mga balat lang yan ng niyog. Tsaka baon ng nyog at saka yung dahon ng nyog. Puro parting nyog mga guys. Ayan, ang ganda. Tapos anakaw. Ayun, anakaw. Ayan. Ayan mga guys. Happy Fiesta. Welcome to Poblacion Municipality of Muchong. Pinakadingding niya parang banig. Ayan, parang banig siya ng ulit. Ang ganda. Yung palikpik ng isda sa dahon ng niyog. Ganda, ganda ng isda. Ayan, yung baon ng niyog. Pasok ako sa bayan ng Muchong sa loob. Ayan, dito sa highway ng bukana ng Muchong. Yung bahay doon siya dinurog. Muchong Municipal Police Division. Ayan, ako sa loob. Tingnan natin ang kapistahan ng Muchong ngayong December 8. Yung mga guys, yung Aron Store. Lagi po mesta dito sa bayan ng Muchong. Open patrol. Okay man. Balibat pa. Kailangan mo may ilong ng kuwan, di ko? Para makarigla mo. Makarigla daw. Diba? Ay, kamat kukuhan dito. Nag-iinano ka mo? Nag-drunk. Maraming ka mo sumusum. Nagkakabi. Ayan ang dagat dito sa amin. Sa bayan ng Muchong. Ayan mga guys. Masarap pakiramdam. Masaya ang feeling. Yung kapag ikay nalulungkot ay pumunta ka lang dito sa tabing dagat. Bawasan ang iyong mga suliranin. Ayan mga guys, may isang babae na masyadong madrama, malungkotin ang kanyang buhay at siya ay nag-iisa. Siya ay si Nitswarewaray. Ang kanyang YouTube channel ay Nitswarewaray. Feel na feel mo ang kapayapaan sa mundo.